let's proceed to our second box. Ito yung mga laman natin, guys. Meron tayo. Meron akong audience dito. Kukuk. Nilagay ko lang dyan kasi ang crib niya. Nilagay ko na ng microwave. Take it or leave it. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Hello guys! Good morning! Francine is not in the mood, guys. Tingnan nyo guys, lumiit si Francine, naniwang. Yeah, we're gonna do that. Tell them. Na ano, yung iPad na black kasi naglalagay ng wrong pin. Yan. Are you fine now? Is your nose fine now? Tell them if your nose is fine. Yeah, I love mama. Oh, come on. You're gonna eat. Ella, yeah, Ate Ella and Ate Vanessa. You're gonna eat with them, yeah. In the living room. Huh? In the living room. Good job. Manam. Kain kami rice at saka ano ba? Yung parang ano yan? Parang yung meatloaf pa, frustok na ano. Frustok food. Kainan namin. Okay, just wait here. Wait here. Hello guys, I'm back. Nakabalik na ako kanina. Nagnap ako guys kasi grabe hindi ko kinaya yung pagod ko ba last night dahil bilar nga kami, di ba? Dahil bilar kami last night kang Junior. Tapos ngayon ano na tayo sa box natin, second box natin guys. Ayan na sa akin. Papako na yung second box, pero andito pa yung box. Hindi ko pa siya na ano na tape. Ito yung first box natin. Inano na siya, abog-abog na. Ayun ko lang talaga naasikaso yung second box. So, itong first box, meron na yan siyang, kung nakapanood kayo sa aking last vlog before, meron na din yan siyang groceries dyan and so on. So, let's proceed to our second box. Ito yung mga laman natin guys. Meron tayong, so ito yung laman ng ating second box. Meron tayong chocolates, another vitamin C, mga coffee maker, ay coffee mate, ba, mura lang to eh. Coffee mate, meron tayong mga chocolate, biscuits. Madami ako nito sa first box ko kasi saya to siya eh. Nung umuwi ako guys, nagdala ako ng ganito. Gustong gusto nila yung ganito na ano, yung ganito na biscuit. Tapos meron tayong mga tea dyan. Sukal ako dyan guys. Tapos mga canned goods. Meron mga tuna. Ayan, kita yan. Sa ano lang yan ko nabili sa Cody. Bibigay ko doon. Tapos meron tayong mga body soap. Ayan. Tapos meron tayong mga damit na in order para sa from H&M. So ito lang muna yung ating ilalagay kasi ang microwave malaki pala siya guys. Kung let's see kung magkakasya siya. So yan lang muna ang ating ilalagay muna first kasi kung hindi siya magkasya ay kung meron pa siyang space tsaka ako bibili ulit ng mga ipanglalagay. For now, ikakasya ko muna to siya yung mga first kasi ang microwave pala malaki-laki siya guys. Lalagyan ko din ang microwave nasa kusina pa. So first akin muna to siyang i-prepare. Kukuk! Okay. Hello! Hapit na ako. Hapit na matapos. Hindi pa pala. Ang dami pa. Dito. Nilagay ko guys sa microwave yung mga, nilagay ko na talaga sa crib ba. Nilagay ko sa microwave yung mga chocolate para may laman siya. Hindi siya alkanse. Hello! Meron akong audience dito. Kukuk! Nilagay ko lang dyan kasi ang crib niya. Nilagay ko ng microwave. Tapos, tsaka ko i-change. Mag-change kasi ako ng linens doon. Kukuk! And there's Francine. Tell them, show them your teddy bear. Oh, look. She has a teddy bear. Ano, guys? Don't let it crawl there. Vitamins ba na gummy bear yung yung shape. Yummy, yummy. Come here, say hi to the vlog. Come on. Hi.
Meron ako ditong naka-box, guys. Oh, ano yan siya? Lights na ganyan ba? Pinadala namin. Made glass siya, kaya binax ko. No, okay, no. Vitamins yan siya eh. So, let's continue. Hello, guys. Hindi pa ako natapos. Nag-break ako kasi kumain kami ng dinner. And we are here. Lapit na siya. Ito na lang ang ating lalagay. Tapos feeling ko may madagdag pa tayo. May maidadagdag pa tayo kasi meron pa siyang space ata siguro pagkatapos nito. And then, I will show you kung matapos na. Tapos, mahawa na gini siya finally here, guys. Mahawa na gini siya. So, ito yung first box natin, di ba? Natapos yan. Inopen ko siya ulit kanina, guys, kasi yung Nutella pala hindi ko narap hindi ko siya narap ng maayos ba din. Tapos nalagay ko siya sa side. Sabi ni Frank, in the middle daw dapat. So, inopen ko siya kanina. Kasi hindi ko pa totally na close last time eh. And then, may tatlong Nutella ako dito. Another 3 here for that box. Kasi lang to siya sa sa penny ata. 1 kilogram na, guys. Yung nakasale na siya. Kaya madami yung Nutella ang binibili ko. Kasi siguro makapagdagdag pa ako makakapagdagdag pa ako kung meron pa tayong space. So, let's continue. Bibihisan ko na pang tulog para matulog na to. Come on! Out there! Cook. Ba! Come on, get a nappy. We change you. Then you say good night. Patutulugin ko na to sila kay ang ingay. Oy, tapos hindi ako makakonsentrate ba? Come on, we get nappy. Come. Get nappy. What shape is that? What color is that? Pink. Yeah, good. Blue. Where's the blue? Good. Yellow. Where's the yellow? Yellow. Good job. Yellow. Pink. Where's the pink? Pink. That's purple, I think. That's pink, yeah. All pink. Pink. Okay, come on now. We changed nappy. Very good, Francine. Oy. You say good night. Say good night. Bisan ko muna to, Bin. Suksok naman ng isa dali. Come on, out. So I'm not done. Out. Again. Good night, guys. Bigay ko na siya sa King. I give it to you, to the authorized personnel. Say good night. Good night now. Hi, guys. Good night. Good night. You're gonna have your daddy. Matulog na siya, guys. Tulog. No, Papa, because Mama needs to go and do something, okay? Take it or leave it. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow. Brother! Si Francis naman andito. Matutulog na din to. So dark na dun, guys. Oh. Cook, and you're gonna sleep too. You have to sleep too. Yeah, you have to sleep because Mama is busy. Yeah, busy si Mama. Mama is busy. Mama is busy.
hindi siya magkasya guys. Alam nyo guys, oh, puno na siya. Yung toaster there guys, nilagyan ko na siya ng mga ganun, oh, para may space, pero hindi pa rin siya magkasya guys. Akala ko nga makakapuno pa ako. So ayan na siya. And then meron pa tayong mga ano dyan, hindi siya nagkasya. So bukas ko na siguro to tapusin kasi parang nasasayangan ako sa iba na hindi mapasok ba. Tapos so let's see kung paano ko yan mapapasok lahat or ma-fit lahat. Laki kasi ng microwave, ang liit ng box. So ayan ang ating box, pakita ko lang sa inyo. So ito na yung natapos natin guys. Hindi siya tingnan yung pagkalagay-lagay ko dyan guys. Siguro meron akong kukunin iba para mapasok yung iba dito. And then itong isang box tapos na to eh. Ayan. Tapos na. So ayan na lang. Yung mga damit doon. Ang iba hindi ko na pinasok. Let's see guys kung matapos ko na to siya. I think mako-close na to siya. Tapos may message ko na lang si Kuya Benz Balikbayan Box kung kailan yung schedule ng pick up niya. And then that's it. So let's see kung ma-fit ko to lahat. So I think that's all for our video tonight guys. Tomorrow ko na to tapusin kasi parang sumakit na yung likod ko, kakabalintong-balintuan para ma-fit. Hindi talaga siya nagkasya lahat. Akala ko may space pa ako. So, ayun na guys. That's all for our video tonight. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye and have a good night everybody. And God bless us all.